Hello po, Doc. May ubo po baby ko after Penta 3 vaccine. Normal pa ba? Normal po ba magkaroon ng ubo after Penta vaccine? Ang mga vaccines po hindi nagkukos ng cough. Ang nagkukos ng cough are the respiratory tract infections that the baby gets. So, hindi ho yun, I don't think it's related to the vaccine. I think po nakuha niya around you kung sino yung may ubot sipon. So, normal ba? Hindi normal yung cough, pero hindi po yun most likely related sa vaccine. Nagkataon lang po, siguro nang pumunta kayo ng center at nagpabakuna kayo, na-expose din kayo sa ibang mga batang may ubot sipon. Yun ang theory ko lang naman ho. Kaya nagkaroon siya ng ubot sipon. Pero hindi ho yun dahil sa Penta.